Highly recommended, oh. Look. Ayun guys, oh. Johnny Works. Magpapagawa dito lang, guys. Ano mo ito mo? Alam mo na kagad. Ibaba na kagad yung motor. Okay ba naman ito, no? Mukhang mo, konti pa lang, oh. Napo. Ano? Huwag na sana ulit mababa makina. Mga ilang peraso? Mga 10 peraso, pre. Pre, 10 peraso o 20? Kasi lahat ng mga motor na ginawa ko? Oo. Marami na. Kasi bilang naman lahat yung pre, no? Yung langis. Log. Pati itong ibang IMAX pre, ito rin ginamit. Pre, yung log na to. Oo, yun. Highly recommended, oh. Log. Ay, ay. Saan punta to? Bibili ako to. Sige to, sige to to. Saka yung ano, palinis sa mga. Ha? Palinis sa mga. Na ano pre? Yung langis na yan, hindi sila nag-iitim ano. Oo, no, tulad nung tinensyo mo nakaraan, di ba, no? Wala siyang halong ano, pre, no, yung mga parang namumong ano. Hindi sila nag-iitim. Ganda nga talaga itong ano na ito, nakit ito, no? Yung mga mamahalin, alam, parehas na din. Okay, kung kada 1,000 na naman yung ano mo, no, palit mo, no, okay na, no? Okay na may hatak nito. Okay, pre. Ayun nga, yung pinunta namin ng ano yan, ng yung Rizal. Unang-una yung Rizal. Pumunta ako doon, Antipolo Rizal. Okay yung takbo pa, smooth na smooth. Grabe. Tapos yung nagpunta na ako dun sa ano naman, pre, niroad trip ko yung pre sa ano, sa may kahit yung tunnel, tapos nasugbo. Tagaytay, ito, mahataw sa ano, sa mga malabundok na panigan, eh. Pre, yung panbed, no? Sabi ko, okay pa naman, no? Wala pa namang ano yun, di ba, pa? Wala pa siyang lamat na ano. Hindi namin. Kung paano na palitan na, no? Eh, dapat pag-ipunan. May meron nga pala ako dyan, ano, switch ah. Na ano? Illuminated switch. Yung sinasabi sa akin, yung sa diamond. O diamond switch. Oo, yung may ilaw. Oo. Kasi pwedeng mag ano, yung multi na. Oo, may passing light. Yung passing light saka... One eternity later. Sabi parang gano'n, yung mga 2020 nagka-grab, coming soon. Coming soon kayo. Hintayin kayo dito sa shop. Pero ay pare, no? Ano yan, linis, oh. Grabe pa rin yung ano yun. Kaya alam, wala ka pa yung sticker ko, di ba? Wala pa, pare. Wala ka sticker. Ano? Bibigyan na tayo ng sticker kasi na umuulan, no? Oh, yun, Gani Works. Ayun guys, oh. Gani Works. Magpapagawa dito lang, guys. Hanapin ko lang, pre, sa Senyo, no, pre, no? Kanto ng paano, pitong gatang. Kenya Romualdez. Ano, no? Kenya Romualdez. Romualdez. Ayun, guys. Makita yung sa may kanto na yan, no? Yan. Unang kanto lang yan, pag galing kayo ng Senyo. Tago shop, Gani Works. Okay. Isang tingin pa lang, sa isang tunog pa lang, no, pare, no? Pre, natatunog pa lang ng motor mo, alam mo na kagad. Ibababa na kagad yung motor.
Pero doon mo bagong linis na kagad pero inulan. Grabe. Ito yung nagdala dyan, ah. Papapalinis tayo ng panggilid natin. Sana pa na. Ito pa, hindi pa pangalitin to. Okay pa naman to, no? Yung belt ba? Ito yung belt to. Wala pang uka mo, konti pa lang, oh. Wholesale mo, ano? Wala pang. Merong. Saan ba ba? Ayan. Yung sa wholesale niya, nag-mold na yung langis ko. Kaya, Ano gagawin niya pre pag gaganyan? pag ano, palitan. Yung sa ano ng ano? Okay, sige pre. Okay. Yun pala yung pag ano. Paano ang magiging cost kaya niyan pre pag gaganyan? Ayun, galangis lang. Pero pag nabarahan naman siya, okay na. Pag napalitan. Pag napalitan, siyempre pag ano, kapat, ayun, lilinis na lang natin. Siya, ayun. Wala pa tayong budget. Kailangan budget. Racing tayo, tipid. Happy tipid racing. Parang si Prince lang. Si Prince. Si Prince ni Clavera. Pero pre, wag na sana maano, no? Wag na sana ulit mababa makina. Hindi nga ba kaya sa salagaan mo lang sa langis. Pero kung papabayaan mo sa langis, gamit na lang gamit. Wala rin mo kaya. Kahit anong motor naman eh. Sa alaga mo sa langis. Pero kasi tingin ko nga, yun nga lang. Kasi kada 2,000 na ano, na takbo, yun lang nagpapalangis, pero lalayan ng mabiyahe. Hindi kasi medyo kasi meron langis na hinyamalog na yan. Maganda rin eh. Isa pa nga rin yun eh, no pre, no? Pero at least, huwag na lang ulit sana magyari yan, no? Nakaligtas na tayo sa ano eh, nakaligtas na tayo sa gastusin eh. Yun ang bumalik, wala tayong gastos. Gusto mong gastos, huwag mo change oil. Tapos magyamalog ka ulit, yun. Pwede naman yan, malog niya lang. Yung iba kasi pagka, patagal Oo. change oil. Kasi baka naman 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 siya ng ano eh, ng Yamaha kaso, ang problema. Sumusobra eh, overuse na yung gamit. Ayun, dami pa yun, no? Tingnan. Ito, okay pa daw to. Yan. Ilisin natin yung mga yan. Para matanggal yung virus. Wala sa COVID, no? So, yun guys. Ayun lang gagawin muna namin yun. Linisin lang muna to. Balik kami mamaya.